Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mayo, no? For this video, yan, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria dito sa bukid. So ang sarap ng hangin dito guys, napaka-refresh, no? Ang sarap ng simoy ng hangin. Yan, no? Pakita ko muna. Woo! Grabe guys. Po talaga. So yung init is mawawala dahil sa hangin. Napaka bango, napaka presko, no? So ngayon yung gagawin natin, ituturo ko sa inyo kung paano mag-dry na mga kahoy dito sa bukid. Kasi na-experience ko po ito nung maliit pa ako. Kasama ko po yung mga kapatid ko, yung panganay namin na babae at saka yung bunso namin na babae. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano. So ito na yung natapos ni Nanay Gloria, yan o, yung mga panggatong. So kailangan i-dry natin yan. Ito is hindi pa, yan o, ang daming panggatong na nagawa ni Nanay Gloria, no? Napaka-eco po talaga, or napaka-friendly yung pag yung ginagamit natin is kahoy, hindi tayo gagamit ng mga gasol, no? Sa bukid, ganyan po talaga yung mga kagamitan namin is mga panggatong lang or yung mga kahoy. Yan o, ang dami nang nagawa ni Nanay. So kailangan talaga is hiwain or ano, sibakin natin ganyan para easy lang masugnod or magamit para pangluto ng mga kanin, mga ulam, ganyan. So yan, grabe, naka fresh air po talaga dito. Unlimited fresh air po sa bukid ni Nanay Gloria. So yan, mag-start na po tayo. Pakita ko na sa inyo kung paano mag-dry ng panggatong. So kailangan is nakatatak po sa araw. So yan po yung araw. Yan. So kailangan is nakatatak po. Oh, nakatatak, naka-front po ng araw para mas madali ma-dry. No? So first step guys, ganito lang sa bukid namin. Yan, so ganito. Tuturo ko sa inyo, no? Ganyan. Yan. Easy lang guys. Kailangan mahurot na nato mag-arrange. Mag-arrange lang tayo. Parang naglalaro lang tayo ng building. Ganyan. Yan. Ganyan po kami sa bukid noon. So yung mga magulang natin guys, or sino yung nakakarilit, sila yung nagsibak ng kahoy. Tapos nung maliit pa tayo, or yung mga bata pa tayo, no? Tayo yung nag-file. Nagsamok-samok ta, or yung ginagawa natin is ganito po. So yung purpose nito, bakit ginaganito, no, is kasi para madry siya. Madali siyang madry. Tapos easy lang natin ma-arrange pag na-dry na, no? For example, ganito. So yan, dinadry na natin. So pagkatapos niyan, pag madry na yan, so easy lang yan mag-arrange. Ganito lang yan, oh, pag ilipat na natin dun sa may saingan. Ganyan lang. Ganyan. So yan po yung pag-arrange ng pag nakadry na tayo. Easy lang. Tapos ikarga mo doon sa inyong saingan. Yan po yung purpose kung bakit ginaganito namin noon. Ganyan. So mabubuhat na muna yan patungo dun sa inyong saingan. Ayan, so let's continue. Ganyan po yung purpose. So kailangan guys, ganito talaga sa bukid. Hindi ko alam kung iba dyan nakaka-relate ba, or alam nila kung bakit ginaganito yung mga panggatong, no? Kasi nga, sabi ko ulit, para mas madali madry, tapos arrange din, tapos madaling ma-file pag madry na, no? Yan. Yan po yung purpose kung bakit ginaganito namin sa bukid. Yan. So kailangan mataas. Hindi masyado mataas kasi baka matumba. Matumba. Anong ibig sabihin ng matumba guys? Sa Bisaya po, matumba or masira yung file natin. Ganyan. Ganyan po kami sa bukid guys. Sa mga nakaka-relate dyan, like and share po sa ating video. Ayan, sumataas na po. Ganyan po kami mag-arrange ng mga panggatong. Minsan nga, nag-aaway kami ng mga kapatid ko kasi naunahan ko sila. Ako yung pinakamataas. Tapos, ginagalaw nila yung sa akin. Tapos natumba. Gawa na naman ako ng ulit. No? Yan. Yan, pag ganyan na. Oops. Yan, kunting ingat lang. So, ganyan. Ilak mo dyan sa itaas. Yan. Para safe. So, another na naman. Dito ka na naman. No? So, yung start talaga natin is kailangan mas matibay. Yan lang. Ganyan lang, guys. Napakasimple lang. No? Sa bukid. Ginagawa rin namin tong aliwan. Or parang naglalaro kami mga bata, ganyan. Kasi enjoy po kasi ito gagawin eh. Makaka-enjoy ka. Tapos parang mayroon ding learnings. So learnings guys about sa pagbalance. No, marunong kang magbalance ito kasi alam mo kung saan yun matumba. So i-balance mo. Yan po yung isa sa mga matutunan mo about sa pagdadry ng panggatong sa bukid. May matutunan ka, maaliw ka pa, 'di ba? Nakatulong ka pa sa iyong mga magulang. Yan po ang sa bukid. Napakasimple lang buhay pero meaningful. Marami tayong matutunan, no? So sa mga hindi pa nakasanay nito, punta kayo sa bukid, i-try nyo. 'Di ba? Nakaka-enjoy tingnan. Yan o, ang dami ko nang nagawa. Dalawang building na ha. Dalawang building. Yan. Dalawang building na yung nagawa ko guys. No? Tingnan nyo. So, lipat na naman tayo. Dito tayo. Isa. Dalawa. Ganyan po. Simple lang yung buhay sa bukid. Pero, ang saya. Tapos, napakaganda dyan, diri, natural lang po yung ginagawa namin. Pero, enjoy na enjoy kami. Hindi ko alam ngayon guys kung mayroon pa bang gumaganito ng mga bata. Kasi karamihan sa ginagamit natin ngayon is mga butin, mga gasol, ganyan. Minsan lang tayo makakita ng mga bata na gumagawa ng ganito. Sa bukid na lang, pag sa lungsod tayo o nasa bayan tayo parang wala na kasi nga mayroon ng nagbibinta ng mga ganitong kahoy tapos na nilang madry, no? So yung pagbinta nito is almost mga 10 pesos 5 piraso siguro kasi napakamahal ng panggato ngayon, di ba? So itong mga kahoy na to, sabi ni Nanay Gloria sa akin, hindi po ito kinakat niya. Kasi nga, masama po yung magkat tayo ng mga kahoy. Kasi pagalitan tayo ng MDNR. No? Sabi ni Nanay, ito po yung mga kahoy na natumba galing sa bagyong Yolanda. Yes, sabi ni Nanay. Yan, tatlo na. Tatlo na guys. Yan, so ilagay ko muna itong camera para makita nyo, no? Mas makita ninyo na maganda po yung ambience ng ating paggawa ng mga panggatong. Yan. You know? Very natural po talaga sa bukid. Napakasimple lang. Yan. So ilipat natin para mas makita ninyo, no? Ganyan po, parang against the light. So dito natin ilagay. Yan. Ayan. So yan na nga guys. Na-finish ko lahat. Yan o. Yun na po kung paano mag-dry na mga kahoy na panggatong sa bukid. Yan. Parang mga building. No? So sa mga nakarelate dyan, pakishare na lang po sa ating videos. Like and comment po kung nakakarelate po kayo. Yan, maraming salamat po sa panonood. Yan, natapos ko lahat. Easy lang, di ba? Pag sanay-sanay ka na talaga, easy lang po. You know, grabe. Parang mga building lang. Naglalaro ka lang pero may matutunan ka about balancing sa mga kahoy. Paano mag-pile, ganyan. No? So yan. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. Paalam. For more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook. Thank you for watching. Ingat.